Gabaon TV. Welcome po kayo ngayon mga kabayan. Live po tayo at pag-uusapan po natin kung paano nating gawing pera ang ating talento. Totoo po yan. Hi everyone! Ako nga pala si Mr. Bernard Tubera Gabaon. Sa umaga ako po ay safety supervisor at sa gabi ako po ay small YouTuber. Kaya mga kabayan, mga katimpuyog, mga kaginintuang puso, heto na, without paligoy-ligoy, pag-uusapan po natin how or kung paano natin gawing pera ang ating mga talento. Kabayan, ano nga bang talento meron ka? Marunong ka bang magluto? Talent po yan. Maganda bang boses mo? Talent din po yan. Ang talento po na meron tayo, i-convert natin sa pera, lalong-lalo na kung tayo ay nasa pinakamababang antas ng buhay. Ang vlog ko po ay lagi ko pong pinapaliwanag na ako po ay nag-vlog para sa mga maliliit na kapwa nating Pilipino at para sa ating lahat. Sa mga hindi mang nanonood ng ganitong vlog, kung mapanood nyo, ay alam ko naman po na mararamdaman ninyo yung mga sinasabi ko dahil ang niche ko ay tulungan ang ating kapwa, paunlarin ang buhay ng ating kapwa, payamanin ang ating kapwa. Dahil nakita ko po kasi ang kahirapan at ang pagpupursige ng tatlong estratos ng ating buhay. Yung nasa poverty line, nasa middle class, nasa upper class, nakita ko po. Sa pamamagitan ng aking pananaliksik at pag-aaral, nakita ko po kung paano nagsisigalawan ng malupit, ng matindi ang mga tao. Dito naman kasi makikita natin, walang limitasyon, walang pumipigil. Basta may kalayaan ka, gawin mo ang lahat. Pero minsan, kinakailangan nating tignan at isipin ng maayos. Baka minsan ay meron tayong naaapakan. Pero ito na. Papaano nga ba mga kabayan na pagkaperahan natin ang ating talento? Pues, bago ko po paliparin ang sagot, ay mas mabuti na ipapakita natin na ang talento na ito, kung nagpopol ba ito sa paggawa ng produkto o di kaya ito ay serbisyo. Para maliwanag, yan lamang ang i-focus natin at titignan natin. Kung marunong kang magluto, paggagawa ng produkto yan. Talento mo yan, pwede mong pagkakaperahan yan. Pwede mong i-business yan at pwede mong ibenta-benta lang kahit dito sa platform. At yan ay isang talento na paggawa ng produkto sa mga panandalian lang na mga produkto, hindi siya nagtatagal. Ngayon, isa pang dagdag, marunong ka rin gumawa ng yung mga mesa, yung mga upuan, may knowledge ka sa carpenter, paggagawa rin ng produkto yan. Pero yan ay medyo long last. Yung produkto mo, medyo mas matagal. Yung produktong nagagawa mo, pwede ba? Yun ang sinasabi ko. Pwede natin gawing pagkaperaan ang ating talento. Siyempre, bigay pa rin ni God yan. At yung isa pa na talento, yung paggagawa ng produkto. Halimbawa, isa kang mananahi. Ayan. O di isa kang may knowledge sa paggawa ng mga build. Talento yan. Pero paggagawa ng produkto, long last naman yan. Pwede man pagkakarahan yan. Siyempre, pwede. Kaya yan ang sinasabi ko sa atin. Marami tayong pwedeng gawin sa ating talento na bigay ng Panginoon na pagkakaperahan natin mga kabayan. Huwag na nating antayin na porque wala akong idea, maliit lang na idea ito, hindi magandang idea ito, hindi ako magkakapera. Huwag po tayong negative. Lagi nating iisipin na ang mind ng tao ay mayroon tayong rational at saka irrational. Gamitin po natin yung rational mind natin para mangibabaw tayo at makita natin kung ano ang mga madidiskartehan natin na pwede nating pangkabuhayan at posibleng ikakayaman. Posible ba? Posible.
Tama po yan mga kabayan. So, pasok na tayo sa isa pang talento. Na ano bang talento pang meron ka? Ano naman ito? Isang serbisyo. Ano naman ang serbisyo? Ang serbisyo, ito naman yung mga hindi naman ito nahahawakan ng mga bagay. Pero dito sa serbisyo, lagi kong sinasabi, priority ko po mga kabayan, yung kapwa natin na mahirap ang buhay. Meron pang below the poverty line eh. Kung marinig sana ito ng nasa below poverty line, kabayan, ay ako po'y nagmamalasakit sa inyo, gawin nyo ito. Kung may serbisyo ka, pinakamababa na siguro, mas mababa pa sa skills. Marunong kang maglinis, marunong kang magkaykay sa Ilocano kasi yun eh. Marunong kang magwalis, skills yan. Pwede kang magwalis sa kapitbahay mong mayaman. Pwede mong gamitin yan na skills. Non-formal skills nga lang yan. Siyempre, at non-technical yan. At hindi rin professional na skills yan. Pero magagamit mo yan, kabayan, mapagkakaperahan mo yan. Tama ba? Yung skills na yon. Totoo po yun. At hindi lang yan. Kung i-upgrade natin, kung magsisikap ka, abay kung mag-aral ka lang din ng tubero, skills naman ito. Skills ito na serbisyo. I-offer mo yung pagkatubero mo. Instead na nagdudot lang tayo sa ating phone, nagpe-Facebook o ano, kung nakita natin to, opportunity ito, kabayan. Makikita mo yung technical skills. Technical skills naman yan. At ganoon din yung electrician. Technical skills din yan. At meron din yung mga serbisyo na yung mga nakapag-aral ng mag-massage. Yan, pwede mong pangkabuhayan yan, kabayan, kung meron kang knowledge na kapag reflexology ka. Yung kapatid ko kasi dati dyan sa Sampaloc at pumasok din ako doon sa may Magsaysay para mag-aral ng pagre-reflexologist. Hindi ko natapos, yung ate ko ang nakatapos. Kaya yan mga skills na yan, yung talento na natin yan, pwede natin i-convert sa pera mga kabayan. Kaya yung sinasabi ko, pwede natin i-convert yan. Iba naman yung mga professional services kasi kapag ka-teacher ka, professional services kasi yan, pwede kang mag-tutor. Yan kasi yung pag-doktor ka, pwede kang maging legal counsel, pwede kang maging personal doctors, di pag-abogado ka, pwede kang magiging legal counsel. Pag-accountant ka, ayan po, yung mga professional skills naman yan. Pero sa mga skills at non-formal, pwede yan sa ating buhay, magagawa natin pagkaperahan yan mga kabayan. Lalong-lalo na yung paggagawa ng longganisa, pagluluto ng mga barbecue, at yan, skills po lahat yan mga kabayan. Kagaya ng mga sinasabi ko mga kabayan, ang aking vlog ay mga patungkol po sa mahirap ang buhay para hindi po mahihirapan yung kapwa nating Pilipino. Kung tutusin nga, ito yung negosyong walang puhunan. Yung sinasabi ko, wala kang puhunan, wala kang ilalabas na pera. Ito, yung pagmamassage mo, yung pagtutubero mo. Dati kung meron ka ng laging mga materyales na gamit, hindi ka maglalabas ng puhunan dito. Ganon lamang po kasimple yung gusto ko pong ipaabot sa hapong ito o sa araw na ito. At lagi ko pong inuulit mga kabayan, tulungan natin ang ating kapwa upang umangat ang kanilang buhay at payamanin ang ating kapwa nang gumanda naman ang buhay ng ating kapwa Pilipino. Kaya yan lamang po ang vlog ko na ito. Bagkus at hangad ko po na tayong lahat ay mag-success sa ating buhay. Sana ang vlog na ito ay nakatulong po sa inyo at titignan nyo at i-analyze din po ninyo mga kabayan. So hanggang sa muli, ako po muli si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyong go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. At ako muli, si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyong God bless you po.